Yan. Bago doon si Tutoy. Dalaw. Ibay na kasi. Dalawa. Hindi, pwede mo ko. Ayaw mo. Ayaw mo. Ayaw. Mama, ano gusto ko yan? Paano yung bike to? Ewan. Ano ko yan? Anak ko pa yan? Apo. Ha? Apo. Hoy! Ito na! Dalawa po. Opo, vitamins yan. Ano po? Vitamins. Eh kung ano? Ano po? Pag yung 5, 75. Ito na po. Yung bike natin, buti na lang, hindi mo kinalimutan, no? Ito, lagi mo tatandaan yung bike natin, premium mo. Lagi mo tatandaan, baka may iwan natin. Dito muna ako, babantay. Dito. Lagi yung titignan yung bike natin, ha? Ang bike nga ni Papa, mutigan ibon eh. Sa bayan. Kaya aso baka makagat ka. Ako nga, munti kayo mapakan yung... Paano? May ibang kumaliit. Itlog mo, baka may iwan mo yan. Opo.